Magandang araw, ano? So, ngayon, may gawa ulit tayong welding inverter. Ang brand nito, yan, Mitsubishi Model MMA 300. So, nung pagbukas ko ng welding nito, ang story pala nito, bali, inana na natin. Binaklas na natin yung cover nito kasi tapos nilinis na natin pero hindi naman masyadong linis pa yan. Lilinisin natin pagka nagsimula na tayong mag-repair nito, So, nung pagbukas ko ng unit na to, nakaganito na yung mga wire. Nakatanggal-tanggal na. So, tinanong ko si may-ari, ba't natanggal to? Ang sabi niya, nagpalit siya ng switch. Kinuha niya to, nilagay niya sa isang welding, tapos yung isa naman nasira, kaya binalik din niya yung switch na to. Kaya ganyan yung tsura, tanggal-tanggal na yung wire. Yung lang naman, yung wire lang naman ng power switch. So tapos tinanong ko kung anong naging problema nito. Ang sabi ni customer, parang may pumitik daw. So kaya di na natin di na natin ipa-plugin to, Aalamin lang natin kung anong naging problema nito, kung bakit at saka alamin natin yung anong sira talaga nito. So magsimula tayo mag-tester dito sa mga IGBT. So dalawang IGBT lang ang ginamit. Tapos tigda dalawang diode, bali 4. So maganda naman. Kaso nga lang hindi na maganda yung pagkahigpit dito, na tupi-tupi na yung mga kable dito. So ibalik natin yan sa Balik natin yan sa dati. Ayusin lang natin to para maging mukhang bago siya, May balik sa normal yung mga So magsimula na tayo. Lalagay ko muna sa ayos yung camera. Bali, lagay lang tayo ng tester para maghanap tayo ng anong problema. So continuity lang tayo. Yan, sira nung may problema sa capacitor natin. May shorted na kaagad. So yung mga IGBT nito, yan, shorted. May shorted, So tanggalin na lang natin yung board para ma-troubleshoot natin ng maayos. Bali, yung welding pala nito, maganda naman. Pwede mong i-upgrade ng tigda dalawang IGBT. Kasi may bakante, hindi nagamit yung dalawa.
So para mas tumibay ito, pwede siyang i-upgrade. Tigda dalawa, lagyan lang ng dalawang IGBT. Saka balik lang ako kasi linisin natin, may mga alikabok pa kasi Tsaka dito hindi ko pala na totally linis. So punta muna ako sa labas, compressor ko muna to para malinis natin. So nakabalik na tayo dito sa loob nalinis na rin natin. At sa pagkakataon to tanggalin natin yung dalawang sirang IGBT. Tapos magsuka tayo ng signal kung okay ba yung signal papunta rito sa dalawang to galing dito kay PWM. Sa karaniwang nasisirang mga problema ng IGBT nasisira. Kung hindi sira yung MOSFET natin, yung N channel at P channel na magkasama sa loob ng IC na to, yan, sa loob ng IC na to, isang N channel at saka P channel na magkasama sa isang IC. So kung nasira yung IGBT natin, posibleng may sira rin dito, o di kaya mali na yung nilalabas na signal ng PWM natin. Yan yung isang dahilan. Kasi hindi masisira si IGBT hanggat hindi nagloko yung dalawang to at saka yung PWM natin. Tanggalin muna natin. Bali, tinaas natin yung camera kasi nga magsusuka tayo dito ng signal, voltage signal. So ulit, nakaset tayo ng 50 volts AC. So ayan, on natin. Meron naman. Yan. Ito, wala. Yan So, bali, wala ka namang makitang yan bali, wala ka namang nakitang pumutok na pyesa. Yan. Dyan na side. Tapos dito na side. Bali dito na side, wala ka rin makitang pumutok na pyesa dyan. So bali yan yung isang dahilan ba't nasisira yung IGBT natin. Kasi konting malfunction lang ng mga pyesang dito, sira kaagad yung IGBT natin. So para makasiguro tayo na may lalabas ditong signal kailangan muna nating i-check yung PWM na to. Yung PWM board na to, kailangan nating ma-check. Although may dito banda may lumabas namang signal, tapos dito sa isa wala. Kaya kailangan ko ring ma-check to. Kahit na gamitin natin oscilloscope, maglagay muna ako ng test point.
ayan. Nakabit na natin yan. Tapos tingin tayo dito sa ano, scoop. I-on natin. Lagay muna tayo ng reference. Yan. So on natin. So yan, no. Maganda naman yung signal ng isa. Pero yung isa wala tayong makita kasi hindi natin nilagay. So bali ang ano niya, mababa lang. 38.10 kHz. 20 volts. Tapos kabit natin yung isang scoop. Yan, dalawa na yan. So, run ulit natin to. Testing tayo. Yan, oh. So, yung sa taas, meron tayong PWM signal, pero yung baba, yan, oh. Wala. Pangit. Masyado na mataas yan. Kaya yan yung dahilan ba't nasisira yung IGBT natin. So, tanggalin ko lang yung ano, control board na to para ma-check ko. Saka balik tayo mag-test ano. Bali ngayon ano, mag-check ulit tayo ng ano, ng signal dito sa mga IGBT natin. So ito yung pinalitan natin. Yan. Bali 8 ganito. Kasi binuo natin lahat, tinanggal natin lahat ng mga piyesa, ng mga ano, control signal natin papuntang IGBT. So ayan, pinalitan natin lahat yan. So ito na yun. Yan. Yan yung pinalitan natin. Tapos dito rin sa kabila, natabunan na yan. Yan. Pinalitan din natin yan. So ngayon tingnan natin kung pantay na ba yung signal ano. Kasi nung nakaraan, nung tinesting natin, hindi pantay yung signal. Kaya yan yung isang dahilan ba't nasisira yung mga IGBT natin. So ngayon, tingnan natin sa oscilloscope kung pantay na ba. So ayan, tingin tayo dito. So wala tayong reference ano, kasi hindi pa naka-on yung welding. So ngayon, on natin. Saglit lang. So on ulit natin. Yan. Push ko lang. So ayan. Kung nakikita nyo dito, pantay na yung signal natin. Yan o. Dito sa baba, pagka may babang ganyan tayo nakita, tapos dito rin sa isa, ganyan din. So pantay tayo. Although yung frequency nila magkaiba, pero konti lang yan. So yan. So pagpalitin natin dito. Yan. Ayan, so testing ulit tayo dito. Kung magiging ganun din ba yung ano, itsura. So ayan oh. Push ulit natin. So,
Pantay na, no? Yung frequency, yan. Tapos dito tayo sa kabila ulit kasi dyan tayo naglagay, so balik naman tayo dito. Dito sa kabila natanggal na yung ano. Maglagay pala tayo ng test point kasi natanggal na. So ayan, kabit ulit natin. Oops. Yan, testing ulit natin. So on ko ulit yung welding. So ayan, push natin. So pantay na, ano. Tapos yung frequency pantay din. So, kaya dyan natin ilalagay yung bagong IGBT natin kasi pantay yung mga ano, pantay yung frequency, pantay yung ano natin, waveform natin. So, subukan lang natin ibalik ulit doon. Kasi hindi pala nakakabit yung isang ground ng ano natin, prod natin. Yan. Tapos, run natin. So, ayan. So, ayan. Kahit na, pantay na. Nakalimutan pala natin yung isang ground. So, 37.7. Tapos, okay na. So, kaya pwede na tayong maglagay ng ano, ng mga IGBT natin. So, bago pala tayo maglagay, kailangan pala nating i-check yung power supply natin dito, ano, bago tayo magkabit ng bagong mga IGBT. So ayan, so kailangan na natin itong ilagay ito, tapos testing natin ng power supply na niya mismo gagamitin natin, kung may signal na ba tayong makukuha. Pero hindi na tayo gagamit ng oscilloscope kasi masyadong mataas na yung ano natin, voltahe natin. Ayaw ko makipagsapalaran na masira yung computer natin. Okay lang sana kung di-stop yung oscilloscope natin, kaso PC base eh. So kaya doon na tayo sa analog tester. So, bali ngayon ano, magte-test na tayo gamit yung ano natin, main power supply natin. So, nakakabit na yung bridge type diode natin. Tapos, nakaset tayo ng analog ng 50 volts AC. Pero, bakit analog ginagamit ko, ano? Kasi yung tester ko na digital, hindi true RMS yun. Pero pag may digital kayo na tester na meron siyang true RMS, pwede nyong gamitin. Pero pag hindi true RMS, huwag yung gagamitin, mas maigi na yung ano, analog. So ngayon test tayo. Kung may makita ba tayong ano, mga signal diyan. Signal voltage. So on ko na yung extension. So ayan, naka-on na, umilaw na yan. So saglit lang natin to, ano, sana walang masirang ano, power supply IC natin. So ito na, on na natin. Yan, meron. So dito rin.
Yan, meron din. Sa kabila, meron din. Yan, meron. So, ayos na lahat. So, same lang. Yan. So, okay na. So, pwede na tayong maglagay ng bagong IGBT, ano. So, di ko napapakita sa video kung maglagay ng, IGBT. Pagka hindi pantay yung mga signal, kailangan nyo lang i-check yung mga, galing ng PWM papuntang distributor. Tapos, paglampas nun, yung papuntang IGBT na ng mga controller doon, yung mga diode, resistor, yan kailangan yung i-check. Kailangan maging pantay. Kung meron kayong oscilloscope, much better kasi makikita nyo yung waveform. Doon mo masasabi na okay talaga yung, doon mo masasabi na pwede ka na maglagay ng bagong IGBT pagka lahat ng waveform magkaparehas lang, walang pinagkaiba. So pwede mo na i-conclude na maglagay ka na ng bago. Pero pagka may nakita ka sa waveform doon na hindi, konting-konti lang, hindi sila magkapareha, huwag mong ilalagay kasi masisira lang din yung IGBT mo. Bali, naikabit na natin yung IGBT, So ngayon iti-testing na lang natin to. So bago pala yan, pakita ko muna yung diagram din nito, Yan. So yan yung ni Mitsushi MMA 300. Yan. So bali lahat dito, yan pinalitan natin to, yung sa IGBT natin. Tapos ito pinalitan din natin. So testing na lang natin to. Ayan na, naglagay lang tayo ng tester pang monitor natin para may makita lang tayong output na ba, Kung meron na, so saglit lang natin tong i-on. Malalaman naman natin pagka yan, may lalabas na output voltage natin. Tapos doon na tayo mag-testing ng matagal pagka medyo okay na, Bali, on na natin yung extension, naka-on na yan. Yan. So ito na, 1, 2, 3. So ayan, 54, meron na. Tapos pumitik na rin yung relay. So na lang, kakabit ko na lang to muna sa chassis, tapos mag-testing ulit tayo. Bali, nilagay na natin si Mitsushi sa chassis niya. So ganito lang muna. Tapos nung una nating testing, may output naman. Pero ngayon medyo tagalan natin ng konti kung wala na ba maging problema, So yan yung itsura niya. Yan. Tapos yung mga wire connector dito, yan, inayos na rin natin. Kasi yung una, parang nakabaluktot. So, una natin yung extension muna. Yan, nakauna yan. Tapos yung welding. So, ayan. Tapos, saka tayo ng output. Yan, 55.6. So hanggang 300 maglalaro.
Yan o. So, okay na. Bali, testing na lang natin tong i-welding sa labas, ano. Andito na tayo sa labas, ano. So, try na natin tong i-testing yung kagagawa lang natin na ano, Mitsushi. Yan. So, bali on na natin. So, ayan. So, yan, 97. Subukan muna natin. So, taasan natin. 120. So, welding tayo. Umusok yung ground natin. So, bali okay na. So, bali yung ground natin, ano? Hindi lang siguro masyadong nakadikit kaya umusok. So, okay naman yung welding. Nakapag-welding naman tayo. Bali, nabuo na natin si Mitsushi MMA 300. So, final test na lang to para may bigay na natin kay customer. So, nakita nyo naman na nag-welding naman. Okay naman yun. Welding nito. On natin yung extension. Yan. Tapos, on ulit natin dito. Yan. Tapos testing tayo ng output. So ayan, 57.5. So okay na yan. Tsaka okay na rin yung welding nito. Bali hanggang dito na lang yung video, no? So kung nagustuhan nyo, paki-like and subscribe naman. At tsaka salamat na rin sa panonood, ano? Hanggang sa muli. Maraming salamat.